such a fool. I think I'm gonna turn off the light and dream away to a better and happier place where my friends are at. So I hope you're thinking of me, 'cause I'm all alone. My friends gonna party tonight. They're gonna scream, jump and shout. They're gonna shake, shake the house to the ground. My friends gonna party tonight. They're gonna scream, jump and shout. They're gonna shake, shake the house to the ground. While I'm stuck at home. Muna. Nakalikod siya. Kanan. Yan. Kaliwa. Kanan. Kaliwa. Pag-iba ni David. Kanan pa. Masuspend kanan. Sa kanan. Kaliwa. Kanan. Atras pa konti. Okay. Yan na, ready na. Yan po si nanay. Nakakagala na po na yun. At yung kanyang Peter si Oki Oki Duk. At ayan po si nanay. Ano po, kaway po kayo, nay. Kaway. Kaway po kayo. Kayo Duk. Kaway naman Duk. Pabebe. So ayan po, makikita nyo talaga, nakakalabos mo talaga. Yan po ang ebidensya na nung una, medyo nahirapan pa siya. Nahirapan pa si nanay maglakad. Kailangan niya pa ng exercise na yon. Nakikita niyo ng ebidensya. Nakakagala na po. Success! Wala na. Pupunta kami ng SM. Gagala na si nanay. Makakagala na rin na. Kita niya na po yung ebidensya. Talagang nakakagala na po na maayos. Kita niya po talaga. Yes. Hinashini na. Yan po yung itsura ng makaladkad ka ng aso. Nakaladkad na nga. Yan po, thank you.